Ilang ulit mo nang itinatanong sa'kin kung hanggang saan. Char! Hello guys! Good morning! It's All Saints Day, All Souls Day, November 2. So, welcome back again to my channel. This is Hangal Girl, ang iyong hangal sa kabukiran. So, today's video ay pupunta ako kay Wiser Bad na naman. Palagi na lang akong pupunta sa kanya. Laagan talaga ako. So, pupunta ako ngayon kasi parang may mag-video sa akin kasi sina-challenge niya ako sa hanggang challenge. Sa loading ako. Yung hanggang challenge, kantahin daw yung song na hanggang. Hindi man ako marunong yan. Oy, panahon pa man yan ni Mampur. Iskulod, tabang, mga langit. Pero itatry ko ang best ko. Tara! So dito nyo na malalaman nga singiris pala ako. Aside from hangales, danceres, singeres. So, makikita nyo lang. Ang ano ko talaga dito, kung kakanta ako, baka babalik yung bagyo. Charot! So, today, samahan nyo ako guys. Mag-video-video lang kung na. Para may mga something na ganyan sa ating content. Charot. So, samahan nyo ako guys. Tara! Punta tayo doon at wag laag-laag tayo. Charot, nakaano pa ako. Galing lang ako ligo sa sapa. So, mapapanood nyo yung vlog ko na naligo ako sa sapa. Pasensya na kayo guys. Oy, wala naman talaga akong ma-upload. Nakakahiya man yun sa bukid. Oy. So, wala akong ma-upload. At, hanggang naligo na lang ako sa sapa. At yun na lang yung na-upload ko. Diyos ko Lord, tabang mga langit. So, let's go! So guys, tara, samahan niyo ako. Welcome Esso. Welcome Esso. Malapit na kami kay Wiser Bad.
kung saan magvi-video na ako na hanggang saan, charot. Hanggang saan, hanggang kailan. Hala, mag-practice na ako pa kayo, no? Charot! Charotiful. So, nandito na kami kay Wiser Bed, guys. So, at magvi-video na tayo. Nandito na tayo sa Saint Elaine, kanyang bahay kubo. So guys, this is it, pansit. Charot. Oh my God. So, natagal pa si Wiser, naligo pa, nainis ako, imbis magpa-video ako sa kanya. So guys, wait, ka lang. So guys, ipapakita ko muna sa inyo yung hamon ni Wiser Bad sa akin. Tingnan nyo muna ang kanyang video para malaman nyo nakakainis talaga siya. Busit. Hanggang kailan? Very long, delicious. Monet, ako ito. Busing, huwag mong tanggihan ito, ha? And crazy mom. At higit sa lahat, Hangal Girl. So guys, if you haven't watched the whole video of Wiser Bad, punta na lang kayo sa kanyang channel dahil napakayabag, napakaano talaga ng hanggang challenge niya. At ano ko, ayun, lalagpasan ko yun. Charot! Charot ako. Charot. So ito na nga. Takan? No. Oh my God, hindi nga ako marunong dun sa lyrics ba? Paano mo kaya ikantahin mo? So hanggang... Charot. So guys, hanggang song cover challenge accepted by Hangal Girl. Charot. So ito na nga. Prepare the tinatawagan ako ng ABS-CBN sa tawag ng tanghalan, pero hindi ko kasi ayoko ma-expose yung boses ko. Ilang ulit mo nang itinatanong sa akin kung hanggang saan. Hanggang saan, hanggang kailan magtatagal ang ating pagmamahal. Hanggang may himig pa akong naririnig dito sa ating daigdig. May musika akong tinataglay, kita'y iniibig. Giliw, wag mo sanang isipin, ikaw ay aking lilisanin. Di ko magagawang lumaya sa iyong piling. At nais kong malaman mo kung gaano kita kamahal. No. So, nahihiya si Regine Velasquez sa akin, guys. So, Regine, wala ka na. Regine Velasquez. Ay, sino bang nagkumanta nito? Si Wency Cornejo? So, Wency Cornejo, mahihiya ka sa akin, guys. So, mahihiya kayo sa akin dahil nakita nyo naman ang boses ko. Boses na napakabihira lang. So guys, sample pa lang yun. Hindi pa ako dumating talaga sa chorus. Paano na kung dumating ako doon? So, magle-level up yung pitch ko. Charot. So guys,
panahon na naman para mag-ano ako. Dahil tinatanggap ko ang aking challenge. Ang challenge ni Wiser Bud. Visit. Hindi nga ako marunong ano. So, baka ma-discover ako nito ni PBB. Char! So, ano, magcha-challenge din ako sa aking mga kasamahan. So, guys, icha-challenge ko ang si James B Channel. Yan. Si Create Vlog, dahil itong si Create Vlog, singer din ito, guys. Alam mo, na nakikita niyo sa kanyang mga videos, ay kumakanta din itong batang ito. So, guys, si Create, antabayanan natin kung tatanggapin niya ang challenge ko. So, Create, dapat tanggapin mo talaga ang challenge na ito. And of course, to our admin in YT in B Premier, Nanay Inday, so Nay, kantahin mo na ang hanggang Nay. Hanggang saan, hanggang kailan. Charot! So, Maricar Mabelen, kanta ka din ito. At sino pa? Sila Let 14 Frank, si Evangeline Apostol. So, basta lahat ng female, lahat kung gusto nyo mag-challenge sa hanggang, please, kanta na kayo ng hanggang, guys. Dahil sa pamagitan nito, madidiscover tayo. Charot! So, at hindi ko pa nakita si Suntel's vlog na hinahamon ni Wiser Bud, pero hindi pa siya nag-accept sa challenge. So, Chantel's vlog, abangan ko ang sa iyo. And then, to our Hangal Girl na si Ana Ross, si Crazy Mom. Kanta ka din dahil ito na nga, kinanta ko na. Di ba mga singiris tayo? Char! So, yan lang, guys. And then, so, that's all for my hanggang song cover. Hanggang song cover na, you know. So, thank you for watching. Please subscribe my channel, Hangal Girl, and click the notification bell para updated sa lahat ng kahangalan. So, please. Bye for now. Thank you, guys. 君の虜になってしまえばきっと